di tayo matugtog na eh. Anong gusto mo? Kasi kami mamangala pa rin Ha? kami, magkira na. Anong gusto mo? Pa? Sabi na ba? Kanya natangkap pa nila. Sabi na ba kay pakintindihan ng pa? Diyan mo niya kampatitang bestida mo ma. Anong may gusto? Mami sila kasi sinubok ka. Abalo ko eh. Ako, ay kayo gusto ipati pa yan. Itang green. Hindi na suwi pati te. Kung ma, kanya-kanya lang may pati. Kabagi na yung makabistida na na. Kahit may matabayan po itong makabistida yan. Maka-shape yan. Wala na ang yan ang kakapakira. Tama mo po mo. Yan ang using... Yan ang using yan ang using kay flat kaya ni pati. Ang bestida ko. Oh, sa lang SM daw, ang 5. Mami, itang green. Tabala ka naman ko nila. Ano yung sinubok ko? Sabi ko na kaya kayo. Aliya lang yelo eh. May aso likito eh. Tanare doors marimlaya. At yung kay red. From Ngeta Red Doors. Ano na yung Red Doors? Mapanta ba na mga kalaman ng guy? Restaurant na exclusive ba kayo? Ante yung mama mo? Na? Magpakabayan din wala. Oo, sabi ka rin. Labayo lang ang takin. Mandilo la. O sislam yung kiluban. Sinaling punch ko. Ay kami ha? Tamay. Makod mo. Wow, live! Abi, oh, wow, live! Ang bakit na nakakanyan dahil, oh? Baba na yung ating intod na. Hi vlog! Welcome to my guys. Yan ang tingnan mo. Diyos ko. Oh. Tatabayan ka nga to. Ito mo lang ang May panengas ko po dito diyan. Natanggap dito, Bete. May panengas yakan mo. Ito yung luklukang kulas, oh. Dali, sige. Uri na yung makanyan niya. Oh, aso. Uri, abi din. Bakit niya magba? Uy, happy baby. Karyas niya mo eh. Ay, abi. Ayun tayo, ganti ka kaya ka magpaalam. Uy, ang papuntan mo, Kenny. Tanong niya akin. Uy, ang papuntan mo, Kenny. Hindi na yung bay, papuntan mo, Kenny. Lumakad siya kung yung pahigitin mo itong paano magkarimi, walang missing Imitang kaya, paano lalagay ng piano, nanilumar Kenny. Tulad ng babae, 15 years old yan. Poor baby. May naman pagi yung makasunod. Sige. Oh, Sige, Jay. Kaya kiss. hindi ka ang kay. Nakakagit ko. Ay, manuwas ka ba ang pinggan na ata? Basta ako manuwas pinggan mo, boss. Ito na nga po nito. Saan may sambutin niyo nung yun? Kasi meron versus Donaire o... Ano yung kapila ng Pilipino? Sarap Pilipino ang kumakain. Yes, Marinas. Yan yan. Boys. Hindi may makalagay. Bakit makalito ka pa? Pero nandito na ito sa tingin lang. Itong inauli talagang bakbakan na talaga. Mas mga nagawa talaga. Sabahin lang yung tawag ng round eh. Matibay yan. Tsura yung isa ko na dala yan. At saka mabawi yan. Kaya masyadong Sunshine, mabango yun. Malitang doon kumain ng dadalami dami. Ito talagang gawa na nito. Akta ng gambol talaga ito. PNG talaga ito. O na yung tabahan mo. Kasi yung mas mo kaliwa. Balo na nito sa tibol. Kasi hindi na pangaliwa. Higay kasi. Just Marina, Santi Mano, mga dito sa first floor.
sabay na. Mahalat ang mag-nervous siya. Nervous siya. Siyempre, mag-take advantage niya nga. Yun na. Alam mo ba, Susan? Paninay mo mo kanya. Kasi meron yung manyaman na kalaban nito. Kasi Yung si Casimero eh. Yung marunong yun lang si Seth Saka Dakan. mababae na. Inauwi Kasi ng bago magkain. kasi meron na. Inunang sita pa rin. Hindi mo naman. Kasawan eh. Hindi nakikita kasi makanya niya rin. Nakaya ito Yung yun. mabuhay na kain. Yung makabangkin. Yung hindi ka laban eh. Dunayin eh. Oh, ito na yun. Kaya nita na yun lang ang dunayin na yun. Ano yan yung kakagasi numbered eh. Para nakakalaban din ka rin. Pwede pala ito niya. Bigla nang may ban. Yung isa yung... Yes, Yung isa yung... Pero may number yung kalabanan sa akin. Nabuhay niya. Parehas eh. Bali niya pa, balo piyalong yung Casimero eh. Anong kaya? Lagyan mo, itapat sa kaya. Harap niya pag-asara mo. Ito na yun eh. Maragol yun. Sabi natin yung Casimero muna pa rin sa Seth Dakan. Bayo Oo, nag-lockdown. naman. Kayo may tuloy. May kapal niya. Ito kung mayabang pero madaldal yan. Ang naman ng mga ngayon eh. Kinuyod na. Kinuyod na. Inuit. Pakibarano ata rin kaya nila nag-road eh. Oo, magpandrop ka kasi. Hindi na ako kami. Boy, gustong natin mo, harta kain naman. Sabihan din ng kalaban kasi meron. Oo, tapos pilitan na eh. Kota ba yan din? Ganda na kami yung iwan, may nanasugurado na yan, di ba? Nanong nakambuli yun. Tayo, oh. Pwede mo na ako lang. Kasi pwedeng nilabanan na ng timanong doon ay naikain, inaw eh, di ba? Tapos ito rin lang kasi meron. Nung isang buti na, dahil lang wala. Ang patulan mo. Ang milong. Ano, naging kalupa eh. Naging kalupa talaga. Kasi meron din eh. Itang babae kaya yung kain. Damang yung return. Ang payat pa rin. Ayaw din may tayo, damang yung return. Makababa ka kaya? Drop you there? Picture lang ano kayo. Kalupa rin eh. Tapos na, ano wala yan, ano, bayad sa kain din. Mukhang kanya tapas pa rin. Kain niya. Salita ang English. Tatang damang yung return. Nagtabuhin eh. Nagtabuhin eh. Nagtabuhin eh. Wala naman tayo rin na naman talaga. Ako kinain na eh. Kasi nga yan na, ito mag-umpisa siya. Tsaka naman sinabi na isa, di ba? Yan ang pinansin ni Das Marinas. Yan ang pinansin. Pero ikaw, di ba? Pag-picture lang. Birman lang pa, di ba? Pero yung Das Marinas Isa pang laban. Pamagsak na panindela. Kalatang panindela siya. Tapos yan binipes. Kaya. Yan na. Sabi ko pag-mapal na. Yan, meron tayo na eh. Oh, kaya na yan. Birthday na ninit. Ay, birthday mo. Ay, Happy birthday na ninit. Hindi. Wala, birthday nang eh. Hindi pa mabawas. Mandilo na pa. Ano paro? Nakagalang pang meron eh. Alam ko yan, ba't yung set ng Next set up is Human Thanksgiving. Wala ka yung kapatul yan. Bangko pa. Next set up is kaya na niya. Hindi ko sa chat yan ako. Hindi niya ko yung mahal na cellphone nito. Ah, mga ayun. Ang ganda ka na naman. Oo, pinaya ko yung mahal na Hindi, madam, Milvio. Pula. Hindi kami kahit ang mga nalukulukan. Napin natin yung camera. Yan, baka natin kain yan. Yan pa Ano ba ba? May
wala na tayo. Puta na kayo. Dire-diretso lang binanggit ko na kayo. Ba't minawak na din ta? Ano nila yan? Mas hindi ko makakita to. Jamie, iis niya ba? Ang laban ng problema. Ano? Asyang laban na naman ang Pero pagkakasya. talaga rin babay. Ayun lang mga kasalit pa lang. Naranasan ko ang ulam. Ha? Walang basong malino? Walang basong malino. Ayos pakyaman yan. Wala rin eh. Tuman nakakita nga, kita dyan ang kapapo. Akalali ka po Di ka ako magbiring niya yan, kaya mga bitbiring. yan mo lang mayor dumak na karulok rin. Anak! Hanggang mo yung nasa lahat din yung bangira ko. Panak ko rin. Yak pa ba ang kinawat nila? Ha? Hindi mo kini.
pa.